Isang mapagpalang araw sa inyo mga kaaso. Ako nga pala si Magic Han, isang dog groomer, isang dog shooter. Tara, samahan niyo ako sa aking maliit na vlog. Let's go! Tayo ay magsushoot ngayong umaga ng Golden Retriever Dog. Ito nga pala si Jago, ang malaking ulo na aso. Tingnan nyo naman to kung gaano kagwapo. Tingnan nyo kung gaano kalaki ang Golden Retriever na to. Yan nga pala ang kanyang asawa, ang kliyente namin ngayong umaga. Tara, let's go, samahan nyo kami. I-shoot na natin sila dalawa. Ayun mga kaaso, lock and load na po. Ayun o, di ko na po pinakita yung video kasi pinagbabawal ni Meta at ni YT ang mga ganong eksena. Kaya ito na lang, pinakita ko mga pictures nila. At yun, tapos na ang aming trabaho sa araw na ito. Maraming salamat po mga kaaso.